Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan inutusan ng inner teachers ang ating bida at si Sututo Su na e-surveillance ang Langya Mountain para makagawa sila ng mapa na magagamit nila bukas para sa paghahanap nila sa mga terorista. Matapos magsalita ng isang inner teacher ay kinausap ni Sututo Su si Yun Chinyan at sinabi dito na nakakasigurado siya na pinagtitrippan sila at nagmula ito kay Shang Guanyu. At dagdag pa ni Sututo na bakit hindi na lang nila paslangin ang tatlong hangal na inner teachers dahil tatlo lamang ang mababawas sa kanilang grupo at hindi ito labag sa binigay na patakaran ng kanilang deputy dean. Sa sinabi ni Sututo ay seryoso siyang tinanong ng ating bida na kung papaslangin nila ang tatlong inner teachers ay mas lalo silang mahihirapan pasunurin ang mga mahihinang nilalang na ordinary disciple. Si Yun Qingyan ay pinilit ng isama si Sututo kahit labag sa kanyang loob para simula na nila ang inutos sa kanila ng mga inner teachers na mag-surveillance sa Langya Mountain. Nagsimula ng maglakbay ang dalawa patungo sa kagubatan ng Langya Mountain at maya-maya lang makalipas ang kalahating oras nilang pag-iikot ay napansin na ni Sututo na tila bakagubatan nalang na lang ang kanilang nadadaanan at wala man lang siyang makita na kahit isang spirit beast sa lugar kaya naman sa kanyang palagay ay mali na ang kanilang tinatahak na destinasyon. Sa mga pagtataka ni Sututo ay hindi naman ito pinansin ng ating bida at nagpatuloy pa siya sa paggalugad ng lugar na tila ba may hinahanap siyang lokasyon. Habang binabaybay ng ating bida ang lugar ay hindi mawala sa kanyang isip na hindi man lang nagbago ang itsura ng Langya Mountain sa mga nagdaan na panahon. Dito sa Langya Mountain ay nagtungo ang ating bida tatlong libong taon na ang nakakalipas at nakatagpo siya dito ng isang space storm na nagdala sa kanya patungo sa mundo ng Immortal World. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay nakalagpas na sila sa binili na layo ng mga inner teachers na kanilang pwedeng maabot kaya naman pinigilan na ni Sututo si ching yan na lumayo pa dahil baka mapahamak na sila pag nagkataon. Ang ating bida ay walang pakialam sa sinabi ni Sututo at sinabi niya dito na hintayin na lang niya siyang makabalik dahil mayroon lamang siyang pupuntahan na importanteng lugar at tuluyan na nga niyang iniwan si Sututo sa kagubatan. Makalipas lamang ang ilang sandali ay nakarating na din si Yun Xingyan sa kanyang tinutukoy at ito ang Zhang Shen Abyss kung saan naganap ang space storm na nagdala sa kanya sa mundo ng mga immortal. Habang nakatayo si Yun Xingyan sa itaas ay tinitingnan naman niya ng masinsinan ang malalim na bangin kung saan nandito ang space channel na kumokonekta sa mundo ng mga immortal. Maya-maya pa ay nagpresenta si Chi Ling na tingnan ang gateway ng Space Channel sa pamamagitan ng kanyang Divine Sense subalit binalaan siya ng ating bida na nasubukan na niya ito dati at maging ang kanyang Divine Sense ay hindi nagawang tuklasin ang mundo sa ikabuturan ng bangin. Si Chi Ling ay sadyang mapilit kaya naman kahit na binalaan na siya ng kanyang Master ay hindi pa rin siya sumunod bagkus ay sinubukan pa rin niyang gamitin ang kanyang Divine Sense upang hanapin ang gateway pabalik sa mundo ng mga Immortal. Mabilis na nakababa ang spiritual soul ni Chiling sa malalim na bangin subalit hindi pa man niya naaabot ang pinakadulo ay bigla namang may sumalubong sa kanya na napakadaming itim na kidlat na pinigilan siyang makarating sa pinakaibuturan ng bangin at katulad ito ng naranasan ng ating bida bago siya makabalik sa mundo ng mga mortal. Si Chiling ay madali lamang na itaboy ng napakaraming itim na kidlat at nang tumama ito sa kanya ay naramdaman niya na hindi ito makakayanan ng kasalukuyan niyang lakas kaya naman. Hindi na siya nagdalawang isip pa at tuluyan na siyang bumalik sa kanyang master. Si Yun Xingyan ay nag-aalalang sinabihan si Chiling gayong binalaan na niya ito subalit hindi peren siya nakinig kaya naman bumalik ito sa kanyang balikat na takot na takot at halos mayak na sa naranasan niyang sakit. Maya-maya pa ay hindi na nagtagal ang ating bida sa lugar at sa isip-isip niya ay mukhang kinakailangan muna niyang marating ang innate soul realm bago siya muling bumalik sa Zhangshen Abyss. Habang tumatakbo pabalik si Yun Qingyan sa lokasyon kung saan niya iniwan si Sututo ay hindi niya maiwasan na mag-alala dito gayong baka nalagay na ito sa kapahamakan habang wala siya. Makalipas lamang ang ilang sandali ng kanyang pagtakbo ay bigla naman niyang narinig ang boses ni Sututo na tinawag ang kanyang pangalan at sa kanyang paglingon ay nakita niya natapos na nitong paslangin ang mangilan-ngilan na terorista subalit napansin din niya na may binuhay ito na isang lalaki na nakaluhod sa kanyang harapan. Nang makalapit na si Yun Qingyan, sa lokasyon ni Su Tuto ay hindi na ito nagpatampot-tampot pa at kwento niya sa ating bida na ang mga napaslang niyang terorista ay nagmula sa Qing subalit hindi niya mabanggit ang tamang lugar kung saan ito nang galing kaya naman sa sobrang inis niya ay galit nag-alit niyang pinagtatadyakan ang hangal na terorista sabay sinabi niya dito na sabihin niya kung ano ang pangalan ng pinagmulan niyang grupo. Ang hangal na terorista ay nakaluhod na humingi ng paumanhin sa kanilang dalawa at agad na sinabi na nagmula siya sa mga grupo ng mga terorista na ang pangalan ay Ching Feng Sai na isa sa mga grupo ng terorista na nagkalat sa Langya Mountain. Nang matapos magsalita ang hangal na terorista ay sinabi ni Sututu sa ating bida na dahil dito ito namamalagi sa Langya Mountain ay sinisigurado niyang kabisado nito ang pasikot-sikot ng lugar at dagdag pa niya na bakit hindi na lang nila ito dalahin sa tatlong inner teachers upang ito na lamang ang gawin nilang mapa na magtuturo sa mga iba pa nitong kasamahan. Ang hangal na terorista ay masayang masaya na sinang ayunan ang sinabi ni Sututo at sinabi na gawin na lamang nila siyang mapa at wag na lang nila siyang paslangin at gagawin niya ang lahat ng sasabihin nito. Sa gustong mangyari ni Sututo ay sinang ayunan naman ito ng ating bida kaya naman sinabi niya sa mga ito na bumalik na sila sa kanilang mga kasama upang tumahimik na ang mga hangal na alagang aso ni Guanyu. Maya-maya pa makalipas ang ilang oras ay bumalik ang eksena sa Zhangshan Abyss kung saan makikita ang artifact ni Lee Ranzo na nakasandal sa isang patay na puno. Sa ilalim ng mataas na bangin ay naruroon si Lee Ranzo na nagtamo ng napakadaming pinsala dahil sinusubukan din niyang makapasok sa space channel na kumukonekta sa mundo ng mga immortal subalit pinipigilan naman siya ng napakaraming itim na kidlat na magawa ang kanyang nais. Hindi rin nagtagal makalipas ang ilang sandali ay tumigil na din si Lee Ranzo dahil kahit anong gawin niyang pagpupumilit ay hindi pa rin niya magawa na makapasok sa Space Channel ng Zhangsheng Abyss. Bumalik ang eksena sa campsite na pinagtutuluyan ng mga kasamahan ng grupo ng ating bida at sa kanilang pagdating ay agad silang kinutsa ng mga hangal na disciple mula sa ordinary class. Sinabi ng mga hangal na hindi pa manatatapos ang kanilang misyon ay nagsama pa ito ng isang basura kaya naman mayabang nilang sinabi na kapag may ginawa itong hindi maganda at nagkaroon ng problema ang kanilang grupo ay sinisigurado nilang papatalsikan sila sa Jikong Academy. Dahil sa mga pinagsasabi ng mga hangal ay hindi na nakapagpigil pa si Sututo at binentaan na niya ang mga ito na kung hindi sila titigil sa mga walang kwentang bagay na kanilang mga pinagsasabi ay sisiguraduhin niyang malagim ang mga sasapitin nito at ang pinakamalala ay maliligo sila sa kanilang sariling dugo kung ipagpapatuloy pa nila ang mga kahangalan na kanilang pinaggagawa. Bagamat pinagbantaan na sila ni Sututo ay hindi man lang natakot ang mga ito bagkus, ay tumawa lamang sila ng malakas sabay sinabi na nababaliw na ito para takutin sila sa mga bagay na hindi naman niya kayang gawin. Si Sututo ay napagtanto na mukhang hindi titigil ang mga hangal na gumawa ng kalapastanganan sa kanila kaya naman kailangan na niya itong turuan ng leksyon at binalutan na niya ng makapal na aura ang kanyang mga kamao para humanda sa pag-atake. Hindi na nagpatumpik kampot pa si Sututo at mabilis na inatake ang mga hangal gamit ang kanyang special na teknik at sa isang iglap lamang ay madali niyang napatumba ang mga ito ng walang kahirap-hirap. Si Yun Xingyan ay napangiti na lamang sa ipinamalas ni Sututo dahil ngayon ay nagagawa na nitong ilabas ang kanyang tunay na talento kaya naman mas lalo pang naging interesado sa kanya ang ating bida kung ano pa ang kaya niyang gawin sa mga susunod nilang misyon. Matapos turuan ng leksyon ni Sututo ang mga hangal ay mayabang niyang pinagsisigawan sa buong campsite na sa kanilang pagbabalik mula sa pag-imbestiga sa Langya Mountain ay may daladala silang surprise para sa kanila. Maya-maya pa ay tinadyakan ni Sututo papalapit sa harapan ng tent ng mga inner teachers ang nahuli nilang terorista at may pagbabanta niyang inutusan itong magpakilala sa lahat at pinaalalahanan na huwag kalimutan na magpakitang gilas. Matapos magsalita ni Sututo ay agad na nagsimula ito at sinabi niya na isa siyang terorista na nagmula sa grupo ng Chingfang Sai na namamalagi sa Langya Mountain at dagdag pa niya na maari nila siyang gawing mapawag lamang nila siyang paslangin. Maya-maya pa pagkatapos na pagkatapos magpakilala ng nahuling terorista nila sututo ay agad na lumabas ang tatlong hangal na inner teachers at ang pinakamataas sa kanila ay galit na galit dito dahil ang lakas naman ng loob nitong magpakita sa kanila kaya naman humanda na ito para paslangin ang teroristang nahuli nila sututo. Subalit bago pa man ito magawa ng hangal na inner teacher ay agad na humarang si Sututo at mabilis na pinigilan ito sabay sinabi na ang terorista na nasa kanilang harapan ay kanilang pinaghirapan na hulihin ni Yun Qingyan kaya naman wag nila itong paslangin dahil maaari nila itong magamit para gawing mapa na magtuturo sa iba pa nitong mga kasamahan. Subalit hindi naman naniniwala ang mga hangal na inner teachers sa mga pinagsasabi ni Sututo gayong bagamat totoong terorista ito na nagmula sa Tsingfang ay maari peren silang traidorin nito pagdating ng panahon na magdadala sa kanilang lahat sa kapahamakan. Si Sututo ay mayabang na sinabi sa tatlong hangal na inner teachers na itataya niya ang kanyang moral at integridad na hindi sila tatraidorin ng teroristang kanilang nahuli. Upang mas lalong maniwala sa kanila ang mga hangal na inner teachers ay nilingon niya si Yun Qingyan para hingiin na suportahan siya sa mga kanyang sinasabi subalit imbis na suportahan siya nito ay pabiro pang umiling si Yun Qingyan sabay sinabi na sa tingin niya ay hindi sapat ang moral at integridad niya para makasigurado sa kanyang mga pinagsasabi. Dahil nakita ng mga hangal na elder na hindi nagkakasundo ang dalawa ay agad na niyang inatake ang nakaluhod sa kanyang harapan na terorista upang ito ay paslangin na subalit bago pa man tumama ang atake ng hangal na inner teacher ay bigla naman itong sinalag ng ating bida gamit ang kanyang scabbard at madali lamang niya itong napawalang bisa sabay mayabang na sinabi sa mga ito na hindi naman niya binigyan ng karapatan paslangin ng mga ito ang kanilang nahuli na terorista. Dahil sa ginawang pagsalag ni Yun Qingyan sa atake ng hangal na inner teacher ay gulat na gulat silang tatlo at napagtanto nila na tila ba may kakaibang lakas ang hawak-hawak na scabbard ni Yun Qingyan kaya naman pabulong na sinabi ng isang hangal na teacher na pagkatapos nilang magawa ang pinag-uutos ni Shang Guan Yu na paslangin ito ay kukunin nila ang scabbard ng ating bida. Maya-maya pa ay sarkastikong sinabi ni Yun Chingyan sa kanila na kung hindi pa rin sila naniniwala ay hahayaan niyang iguhit ng terorista ang mapa kung saan ang lokasyon ng Feng Sai Group at kung hindi naman niya ito magawa ay hahayaan na niyang paslangin nila ang terorista na kanilang nahuli ni Sututo. Matapos magsalita ng ating bida ay hindi na nagdalawang isip pa ang terorista at agad na sinimulang iguhit ang mapa ng Feng Sai Group at makalipas lamang ang ilang sandali ay natapos na din ito. Nang matapos ng iguhit ng terorista ang mapa ay agad na nagsilipitin ang mga hangal na tatlong inner teacher para tingnan ang mapa kung ito ba ay tunay at nang makumpirma na nila na ito ay totoo ay labis naman ang saya ni Sututo dahil hindi na masasayang ang pinaghirapan nila ni Yun Ching Ipinaliwanag ng terorista na ang Ching Feng Sai Group ay binubuo ng sampung malalakas na hukbo na matatagpuan sa sentro ng Langya Mountain. Dagdag pa niya na ang namumuno sa Qingfang Sai Group ay si Huang Qingfang na nagtataglay ng 6th Layer of Moon Realm at bukod pa dyan ay ang 2nd Head at hanggang 9th Head ng Qingfang Sai Group ay nagtataglay ng 3rd Layer of Moon Realm pataas. Matapos magpaliwanag ng terorista ay mukhang nakumbinsi naman ito ang mga Inner Teacher kaya naman sinabi niya sa mga kasama niyang Disciple na bukas ng umaga ay sisimulan nilang hanapin ang lokasyon ng mga terorista. Ang isang inner teacher ay inutusan ng terorista na nahuli nila sututo na sumunod sa loob ng kanilang tent upang iguhit nito ang mapa na kanilang gagamitin para bukas sa kanilang paghahanap sa Langya Mountain. Lumipas ang buong gabi at sumapit na ang kinabukasan sa baba ng kagubatan kung saan nagtipon-tipon ng grupo ng ating bida para sugod din ang isa sa mga kuta ng Chingfang Sai Group. Ang hangal na inner teacher ay muling pinagdiskitahang utusan si Sututo kasama ang ating bida na maunang pumunta sa kuta ng mga terorista para alamin ng mga ito kung ilan ba ang bilang ng kanilang mga magiging kalaban. Si Sututo ay gulat na gulat sa ipinag-utos sa kanila subalit hindi naman na nagpaligoy-ligoy pa si yan at agad na itong umalis kaya naman wala nang nagawa pa si Sututo kundi ang sumunod na lang sa ating bida. Makalipas lamang ang ilang sandali ay tuluyan ng narating ni Yun Qingyan at ni Sututo ang isa sa mga kuta ng Qingfeng Group sabay sinabi ni Yun Qingyan na siya nalang ang papasok sa loob para tingnan kung ilan ang magiging kalaban nila kaya naman may iwan muna dito si Sututo at wag gumawa ng kahit anong ingay upang hindi siya mahuli ng mga terorista. Sa sinabi ng ating bida ay agad naman na sumang-ayon si Su Tutu subalit humingi siya ng isang kondisyon at sinabi nito na wag na siyang tawagin ni Yun Qingyan na subro kundi tawagin na lamang siya nito bilang tuto na mas maganda para sa kanya. Hindi naman ito tinanggihan ni Yun Qingyan at pumayag din siya sa kanyang naisabay bumaba na ito para tuluyan ng pasukin ng mga terorista. Si Yun Qingyan ay dahan-dahan na tinatansya ang paligid at kaya naman nais niyang pasukin na agad ang mga terorista ay naramdaman niya na mayroon martial artist ang gumagamit ng demonic species sa loob. Maya-maya pa ay lumipas ang isang oras at nalipat ang eksena sa loob ng Qingfang Sai kung saan matagumpay na napasok ng ating bida ang isang silid at sa loob nito ay pinaslang niya ang isang matandang lalaki ng walang kamalay-malay. Ang lalaking pinaslang ni Yun Qingyan ay nagtataglay ng 4th level demonic species na higit na mas mataas ng isang antas kumpara sa nakuha niya kay Lin Wei. Ang nakuhang demonic species ng ating bida ay agad na pinakain niya ng buo kay Chiling para naman makabawi ito sa ginawa niyang katapatan ng hatiin niya ang nakuha nilang demonic species kay Lin Wei at kasunod nito ay napatingin si Yun Qingyan sa labas habang sa isip-isip niya ay ang huling kailangan na lang niyang paslangin dito sa lugar na ito ay si Huang Qingfang na nagtatagli ng third level demonic species. Subalit ang plano ng ating bida ay bigla nalang nasira nang maalarma ang mga terorista sa loob dahil narinig nila sa palibot ng lugar ang mga hangal na inner teachers na sumugod na pala kahit hindi pa nakakabalik sila tuto at yung chinyan. Ang mga iba pang mga terorista ay nalaman na din na sinusugod na sila ng mga tauhan ng Jikong Academy kaya naman agad na nilang kinuha ang kanilang mga armas upang humanda ng labanan ang mga ito. Siyon Shingyan ay galit na galit sa mga hangal na inner teacher dahil sa mga kahangalan pinaggagawa ng mga ito at kung hindi lamang para sa kanyang pagsusulit upang makapasok siya sa Lianwo Cave ay nung una pa lamang sana niya pinaslang ang mga hangal na inner teachers. Hindi na nagdalawang isip pa ang ating bida at agad na siyang lumabas sa lugar at bumalik sa lokasyon ni Tuto na nag-alala sa kanya dahil maging siya ay narinig ang pagsugod ng mga hangal na inner teacher kahit hindi pa sila nakakabalik. Ang ating bida ay isinang. Tabi muna ang kanilang mga galit at mas pinili muna nito bumalik sa kanilang mga kasamahan dahil kailangan pa nilang protektahan ang mga disciple na walang mamatay ng higit sa lima dahil mawawalan ng saysay ang kanilang misyon. Sa kabilang banda naman ay patuloy pa rin na nagsisigaw ang mga hangal na inner teacher sa labas ng Ching Sai at sinasabi sa mga terorista na wag nilang saktan ang dalawa nilang kasamang disciple na tila ba sinadya nila ang pagsugod upang mahuli ang ating bida at situto para malagay ang mga ito sa alanganin na sitwasyon. Maya-maya pa habang patuloy na sumisigaw ang hangal na inner teacher ay bigla nalang sumulpat si Yun Xinyan at si Tuto sa kanilang harapan kaya naman gulat na gulat ito dahil wala man lang nangyaring masama sa dalawa na ang inaakala nila ay nahuli na ang mga ito at malapit ng paslangin. Sa pagdating ng dalawa ay agad na sarkastikong tinanong ni Tuto ang hangal na inner teacher kung bakit ito sumisigaw gayong alam naman nilang hindi pa sila nakakabalik para mag-report ng sitwasyon ng lugar kaya naman matapang na sinabi ni Tuto kung sinusubukan ba sila nitong ipapaslang sa mga terorista. Sa sinabi ni Tuto ay mabilis na tumanggi ang hangal na inner teacher sabay sinabi na kaya sila sumugod ay inuuna nila lamang ang kaligtasan ng kanilang mga disciple para makasigurado sila na walang nangyari sa mga ito na masama. Sa mga naging dahilan ng hangal na inner teacher ay nakita naman itong pagkakataon ni Tutu para ibalik sa kanila ang mga walang kwenta nilang dahilan kaya naman may pang osor niyang sinabi sa mga ito na kung talagang nais nilang unahin ang kanilang kaligtasan ay bakit silang dalawa ni Yun Qingyan ang lagi nitong pinapauna gayong maari silang malagay sa kapahamakan at dagdag pa niya na bakit hindi na lang silang mga inner teacher ang manguna sa kanilang misyon. Sa mga sinabi ni Tuto ay napahiya ang mga inner teacher kaya naman wala na silang nagawa kundi ang pangunahan ang pagsugod sa mga terorista. Maging ang mga hangal na disciple ay nagsisunuran din sa tatlong inner teachers para ipakita ang pagsuporta nila dito at sinabi nila sa ating bida at kay Tuto na kung natatakot sila ay pwede naman silang maiwan dito at hintayin na lang nila kung paano nila turuan ng leksyon ang mga terorista ng Ching Fang Sai Group. Habang tumatakbo patungo sa mga inner teachers ang mga hangal na disciple ay napansin ni Yun Xinyan ang hangal na martial artist na nag-abot sa mga inner teacher ng liham mula kay Shang Guan Yu. Upang makaganti sa hangal ay inutusan ni Yun Xinyan si Chiling na atakihin ito ng patago at diretsyang wasakin ito ang dantian ng hangal para maturuan ito ng leksyon. Sa utos ng kanyang master ay mabilis na nagpakawala ng isang malakas na pangmalayo ang atake si Chi at agad itong tumama sa likuran ng hangal na martial artist na agad na nagpasuka sa kanya ng dugo. Nang makita ni Tuto ang ginawa ng legendary spirit beast ng ating bida ay manghang manghasya sa lakas nito dahil kung nanaisin itong punos lang ay magagawa niya gamit ang isang atake lamang. Ang mga hangal na disciple ay nakitang bumulagta ang kasamahan nila na wala na ngayong malay na inatake ng patago at hindi nila alam kung saan ito nagmula kaya naman nakaramdam sila ng matinding takot gayong batid nila na ang may kakayahan lamang na umatake ng patago ay at least nagtatagli ito ng sixth layer of moon realm na malabo nilang matapatan gayong ang pinakamataas na cultivation level ng kasama nilang inner teacher ay nagtatagli lamang ng fifth layer of moon realm. Nalipat ang eksena sa loob ng Ching Feng Sai kung saan nagsisimula ng makipaglaban ang mga hangal na inner teacher at sobra silang nahihirapang tatlo gayong kaharap nila si Huang Ching na nagtataglay ng sixth layer of moon realm at isa din ito sa mga head leader ng Ching Feng Sai group. Si Yun Qingyan ay ibinigay kay Tuto ang pinangako niyang ibang mga kayamanan na nakuha niya sa mga pinaslang niyang terorista kanina. Matapos ibigay ni Yun Qingyan ang mga kayamanan ay humingi naman siya ng pabor kay Tuto at sinabi na gumawa siya ng paraan para makatakas ang head leader na si Huang Qingfang sa tatlong hangal na inner teacher dahil meron siyang plano na ikinabiglan naman ni Tuto. Subalit dahil sa kayamanan na natanggap niya mula sa ating bida ay hindi na siya nagdalawang isip at nagtiwala na lang dito kaya naman gumamit siya ng isang teknik na kayang magpatihil sa isang martial artist ng ilang segundo at mabilis niya itong punang atake sa tatlong hangal na inner teachers nang tumama na ang atake ni Tuto sa tatlong hangal na inner teachers ay mabilis na amapekto ang teknik na kanyang ginamit na labis namang nagpagulat sa mga hangal dahil hindi sila makagalaw at akala nila ay ang patagong atake na kanilang tinanggap ay nagmula sa mga ibang terorista na nagtataglay din ng pambihirang lakas na lalong nagpakaba sa kanila. Hindi na nagdalawang isip pa si Huang Qingfang at agad na tumakas papalayo sa tatlong inner teachers na kanina pa siya pinagtutulungan at bago pa tuluyang umalis ay binintaan niya ang mga ito at sinabi na kayong mga taga Jikong Academy ay kanyang paghihigantihan at hintayin lamang nila ang kanyang pagbabalik. Dahil wala nang nagawa pa ang tatlong hangal na inner teacher sa pagtakas ni Huang Qingfeng ay pinag-utos na lamang niya sa mga nasasakupan nilang disciple na paslangin na lang nila ang mga naiwan nitong kasamahan na terorista at wala silang ititirang buhay. Maya-maya pa nang makita ng ating bida na nakatuon na ang atensyon ng mga hangal na inner teacher sa iba pang mga terorista ay banilinan naman niya si Tuto na protektahan niya ang mga disciple na walang mapaslang dahil susundan naman niya si Huang Qingfeng kaya naman agad na siyang umalis. Si Huang Qingfeng ay kasalukuyang tumatakbo sa malawak na kagubatan ng Langya Mountain at galit na galit siya sa ginawang pagsugod ng mga tauhan ng Jikong Academy sa kanyang nasasakupan na lugar. Kaya naman ipinangako niya sa kanyang sarili na sa kanyang pagbabalik ay pagbabayaran niya ang mga ito at ipaghihiganti niya ang kanyang mga kasamahan na naiwan sa lugar. Abangan sa susunod nating video kung saan maaabutan ng ating bida ang hangal na si Huang Qingfeng habang ito ay tumatakas at hindi rin magtatagal ay makukuha din ni Yun Qingyan ang tinatago nitong demonic species. Darating na din ang pinakahinihintay ng ating bida at ito ay susubukan na niya na makatungtong sa 10th layer of Star Realm na bihirang-bihira magawan ng mga martial artist na nabubuhay sa mundo ng mga mortal. Bukod pa dyan ay magpapakita na din ang master ng punot dulo ng pagpapakalat ng demonic species kay Lin Wei at maging sa mga terorista ng Langya Mountain kaya naman kung nais mong sube bayan ng ating kwento ay mag-like, comment at wag mo na rin kalimutan e open ang notification bell pagkatapos mong magsubscribe.